May baka. Forever young, I wanna be forever young. Mainit na tubig. Nakape ka na naman. Lamok na pala. Sabi. Ay, kasi na. Oo, wala naman. Sabi ko po yung typo na. Wala man nani. Nek, Hindi, pabanit mo niya. makapan po yun. Iberiyan mo na. Sa otro bulan. 240. Eh, mabigano na ako. At ako nga. Uy, madami yung siguan na rin. May ninikinikin na ha. Sabi may yari sa luwag. Palog. Ako na. Palog. Palog. Wala akong December mo yung matilo. Diba? Ako ba rin? Dalig na sinyalis yung Parehes, ugangan. Ha? Parehes, ugangan. Maghanapan sa ugangan lalaki at pagta. Tuntok do sa ako. Umalik ko yung pita. Grabe ba ka Yari ang gagano. Grabe na nung ibig natin. Ugangan lalaki sa ako. Eh, saan pipipipip na naman? Tindahan pa nila. Thank you. Kasi ba yung nakalta ko? Ano ba ng palitan? Umugang. Sabi ako sa 50. Oh, 120 man lang. Iya, salkat at ayaw sa ganun. Hindi ako gano'n pa sa kayo. Yung isang rin ko na ako, no? Okay, bukas kayo kinapag-umayat ko. Wala ka. Sabi nga, bali may link kanya ni mo. May link. Link. Kaya link. Ah, link. Facebook yun. Sa ano ngayon nyo? Hindi na, hindi na ito. Korean yan, grabe. Oh! Oh, nakalive din eh. Opo, nakalive din. Nakasakay. Filmin na niya nakalive. Nakalive. Ano itsura ko? Ayaw pa lang sila lang ng doon. Ang high blood, hindi na bulong. Nakakasakat sa Sisi. Kusartan ba yung Ewen? Hmm? Ang sa high blood? Wala akong bulpin din eh. May nabili. Mang ginoo ko. Wala ang bartender mo. Ang ba talaga? Namatay talaga yun. Nakalive sa kutsi pa. Ano bangga sa bus? Oo. Minatay, automatic. Bus? Ano namatay? O ang Sa van? kotse. Ang driver ng kotse. Tapos sa front. Mag-asawa. Diris mayado ng mga bata. Ano? Bago-uwan ang sasakyan doon. Coffee, hi Sir Fred. Thank you for just hitting the like. I got 2% battery and electrician is stopped for now because hard wind will talk later. I hope, and I pray. Okay, thank you Sir Fred for joining. Wala sa pa.
Pag-uli na ni Mayo. Hi, Mr. Mount. Thank you, Mr. Mount. Thank you so much, Mr. Mount. Oh, gusto lang magkarito siya yan? Di ka man nagkakape. Wala may Si Mio. Si Mio. Walang bakla. Sabi ng ganyan. Ay, ito na yung sabi ng kaklase mo. Nag-friend request ko na yan. Pag-muna mo na, close kami. Sabi. Nag-friend request ako. Pag-muna mo man, close kami. ay, natataray siya. Haba ng hair. Paano na yan? Paano na yan? Andres at to. Nakabatch me. Pero asawa man. Taga Melbourne. Yan yun na Melbourne. Yan. Dito naka-star. Dito naka-base. Siguro na ano siya kay Abroad Liwat. Oo, alam mo, tropa-tropa mga bro. Yo. Thank you. Bati. Thank you, Mr. Mount. Good afternoon. Hindi, Jesus, ang babati. Pati yung titismis ba? Oo, bakit? Wala siya. Ano na Kaya ko niyo? Pagod man yan ako ko. Mahaba pa ba hair mo, Miyo? Mahaba talaga ngayon niya. Ngayon. Ngayon? Oo. May karapatan. Maglalay. Porkit nasa London ganyan. Ganyan. Yabang mo ah. Miyo ha? Hindi, gusto niya tagalong doon daw walang Oh, Australia. wow. Romeo. Sinay mo niya siguro. Sabi ko, i-search ng profile. Ay, Kuripot hindi. pala ang mga taga-Australia. Sana. Kuripot? Kuripot ko na. Ha? Kuripot ko na. Oo, mga parang Hindi ko wala lang. Kailangan taga-Pilipinas. Kuripot man. Wala ko nakainom ko lang. Ano yung gibagay na? Is she your mom? No, she's not my Noted mom. na, She's I my see. co-worker. Baga nilog na lang. Kaya ka. Nadami ba nga ako ano, payutian? Pag sige kami ng tubig, dili man sa ang tubig na. Kaguhan, tumada ka. Nadali na naman ako negante, 1.5. Ako nga ni. Ito nakakulot. Ito na ano, 17. Mag kuanta, or sugar. Makulong ko kayo rin. Pila ipapag-vlog team ako ni Ma'am. Kani Dr. Grace. Ang ano pa po vlog team? Binana, tagtugangan. Nakasuko si Eh, gusto ko talaga mainit. Magaga. Mapalamig ko. Alam mo ko na, no? Nini mo ko. Andulaw, fresh talaga, irae. Baya, bawa, Thank you, Mr. sibuyas, Mount. talunggay, Pipaya? pansit-pansitan, pipino, tambulili. Inupat ko yung tambulili, mga inuga, inirae. Pipino, tama. Ano, kaya kanina, wala nang pagdulo. Ay, kung pala yun, tablitas, Antibiotic ka naman. antibiotic. Ito po. Makulog ko nila. Hindi ba ba ako? Kakulog sa imo. UTI. Kaya nga. Bali, ali ka din. Pero malakas sila. Dili pa man. Chika pa kay Dr. Agante. Nagpa-laboratory. Wala ka man sa tubig. Kaso nagpapalit ako sa bulong kay naglalabak ako. Already sa bulong. Uy, ano ka ba sila mo? Pwede pa makaingat ko ng halo-halo. Nag-order sa halo. Akay, dili kita yung sabi. Bakit di kita yun? Balik, mag-deliver na kita. Mahulit kita, mawait kita. Kung sinabay kita. Sabay nila. Ako wala pang balo.
na naman. Ha? Sa amin yun sa kalendar ko. Ah, Anong parting gumalimig ka ako na kung ano na ba kayo? Parang kahapon, Sana blessing na ini. Sana blessing. parang kami kayo pa. Gaway ng gulay. May blessing na nag-abot. May blessing na na. Padra. hindi ko man nabasa. 25,000. Hindi ko, ano yung pesos? Pesos. Convert na niya sa pesos. Ano yun? Hamili pounds. Bayad yan. Ipang ano yan sa pista? Bayad sa uling. Pero no. Pero no. Ma-withdraw baga ako. Ako baga ano sa July. Sakto. Sa July. July ako niya na masahod. Shoot ka to sa ano ni Nina. Pag-vision. Sa Ini? Sa UGT? Walang pang-20 na. Magtitipid kami na kaya magbayad kami. Ang 25 kulang yung pag-pista. Lalo na rin ang bisita mo. Yan nga niyo. Matag. Kasi yun. Magbayad yun sa uling ng mga pang-merkado. Kay kaga, Pag-pista may sarili kay kung wala ka sa diri na oreg, kulang ang kung may sa diri ka na oreg, tama yun. An kan anong huling haligay huling ang binakal ko na rin. Na maabot ko nito ng binta. Pinabakal ka na natin. Maulit sinita. Pero doon kami ng rason. Ano ito? Ulang trabaho? Kay pangit mong baga. Pag sabi ka, sa ako mo dinali, para 90 kilo. Diba? 98. Mga peraso ng kalot ko. Siguro ko mga 70. 75. Di. Nag-ano ako kayo Yung mga maganda. 60. Sino ka ako ba? Nagkatunga. Sabi ka, ito na rin ko. Sige. Ba't may bisita ka pa? Ano ang? Kung sa bagay, di yung malangit sa di ito naman lulay. Medyo sa dedo. Kahit ano pinabakal ni lulay, nakasingilid sa tulig ko. 36 kilo. Samantalang ano rin ko, 79. Kung ako, hindi pa rin ako masyado ano si Ate Vita maluto. Tapos si Ate Sidis, maunong kami. Kita. Ano, ang tindahan dito, pwede pa ba yan? Sugod ng tindahan. Ate Lita, mga naluto. Dog. Iba na dito. Di, nag-ano, ang kila ko talaga ng pagluto. Kami, sinulog kami na. Maski ako, kaya ko man. Kaso, pag-assist mo ng mga ito, kasi kaso sa bisita. Hello. Hi. Sabi ko yan, hindi download na ano? Sika-break ka naman pa. Follow up ka na. February. Yan. Hindi ko alam. Follow up. 0 to 15. 0 to 15 na lang. 0 to 23. Yan lang na year. December 18 start. December. 2024 pa man lang yun. Ayun o nila ka. Paan? Yun, nakatay. Ay, saan mo na siya? Follow up. Kape. Sa picture ko yun eh. Denise, Kaya ka tinapay mo. Tinapay. Soft drinks. Denise talaga si Awan kagabi. May makwarta. Kasi sinagot niya ni Awan kagabi ang Santa Cruz sa gabi. Palawan. Palawan. Sagot ka na yung tama. Magsabi ka kay Awan. Sino? Sa Palawan lang. Palawan. Paano pa ang gas? Ano ay natin sa mga bata na pagkaon? Sino yan? Sinapa. Sino yan? Si Awad Buloy. Kasi dito siya nakalinyada eh. Kaya nag-focus siya dito. Sa iyo, Sa sa iyo. picture. Sino sa iyo? Nagtalong ka. Sa iyo nakalinyada. Bayagang. Sa picture.
Nangaburido nga niya. Oh, naghatag ho. 300. Na, Sinabi namin sa noon, kulang nga ni kami sa nagkadidi ko. Magmamag sa loob. Dito siya nakalinya. Dapat purok sa tao siya. masabi ko. Nangito gani ng last year, na pinahawa na ni makmak na ni May. Si ang kagaya mo na yan. Kaya hindi ko na ako nagsasalita. Diyan sa yung picture sa bayan. Bakit? Sorry. Sinad ko na. Diba? Sinad ko na. May lagi. Ay. Ang hirap bitawan yung gusto. Parehas na sila gusto. Ang hirap bitawan. Mayroon ka 500. Pagkakon mo yun ang pamirinda ni Manila. Yun ba? Oh. Around and round. Round the lonely way. Paano? May kwanta-kwanta nun. Ha? Kaya ko nahanapan mo ha? Bali ito pa sa dikan. Oh, yan. Sa Gcash, may sa ATM mo. Ay, yung kanan. Sa tabo, aray ko. Hinaya. Ang yaman na. Nangagan ni ate. May sa Gcash. Ang wartahin, may sa Gcash, may sa ATM, may sa Pitaka, may sa Juan. May sa kuwan. May sa ano. May sa ATM, may sa bangko. Kalat-kalat sa diyang bangko. Kasi dili mo na telepono sa saro lang. Ay kung kawaton, nanganga. Secret menu niya rin. May sa, 70K, 1 week. may sa ano, may sa lamisa. May salamisa. Oo pala sa lang. Ikaw, ang mayaman. Ay, nako. Ang mayaman. Kaya babaguhan 100 lang. 100 lang. Balik mo yung pagbalik ko. Sa trabaho ni Lolo Jerry, yan. 3 million. Ha. Nakatagla ko na pa. May ano, narayan na. Ha? Okay, dito pagkatok kanina sa ano, nagpipirma sa rawad sa honorarium.
Ano? Buwan ko pa lang inatag ko. 2 days. 2 days. Ngayon 2 days. Ang kuwan ko. May araw. Mabigat. Ganyan naman. Pag namatawang dito eh. Habang may magtinda. Kasi mabait ka. Walang pautang. Dere, ako ko na yung pagkat. Diyan lang ko na sa ano. Ano ko na ako. Pag di kang pautang. Diri man sa Lalo na pag sa bisyo na naala kayo pagkutang. Diri sa ano yung ano baga. So halos puro pamilya ko man. Ah. Sarap pala. Kapag ano mga tinira. Diri nga na. Dere ko naman. Ano ko. Sa aga nga ni, sinabihan ko sa kayo. Nararaway ako. Halos sabi ni Miguel, diri pa ako mga. Kaya halos nakilala niya mga sari-sari store. Ay, di ba? Pag mamalingki pa hassle. Sa ano, mga yun sa Pure isasend mo ka na ran, ano, pick up na lang. Saranan maano. Dili kong tao magayon sa ano maski para right Sa, sa sa Pure oh, bigla ako sa punta sa'yo. diri man ako din. Sarap tanong mo. Kay mahali man ako. Bagbag ako mahali sa sabi ko bugasan sila doon kaya wala din bugasan. Yeah. Isang kids. Oh, lumipat na. Sabi ko nga kay Lolo Jerry, bukasan na ito na swimming pool ni Tantang. Kaya mura kang sinta sa ano dito sa. Ano? Nagyan man sa may pala akong gano'n. Nangyari, hindi natin siya. Ha? Pagdara ni Manwing. Ang una pa, nagabutan ng halo na order na. Nano, metal paring sa bakal na. Para, ipakabit ko ito mismo na bago na binakal na ano na burner. Nagkakabit ba ka mismo? Nagkakabit ba ka mismo? Nahaghan ka man liwat. Lalo talaga, tuklap ko na ito. Dili tayo na. Ayaw mo na. Kay ano ko dito ako mahirap sa kuan. Bawal ako. May kunti lang may sirok sa